Yun yung pinaka-bomba natin mga tol. So medyo may usok siya, no? Mga tol, welcome to my channel. This is Garo Moto Vlogs, no? Ang aga-aga, traffic agad dito. So for today's vlog, ang pag-uusapan natin ay about sa pagpapalit natin. Hindi pala pagpapalit, about sa pagmumodify natin ng ating stock muffler. Yung stock muffler natin, ginawa nating 51mm yung pinaka-bibig, no? Para pumasok siya sa ating big elbow. Ano sa mga tol, no? So andito tayo sa aking mahiwagang table, ano? Shoutout sa girlfriend ko. Andito tayo ngayon para ipakita ko sa inyo yung stock muffler ko na ginawang 51mm yung pinaka-bibig o yung pinaka-papasukan ng tubo para magkasya siya sa big elbow. So papakita ko sa inyo. Eto na siya mga tol, no? Medyo may kahabaan yung stock na muffler natin, no? So makita nyo, ayan. So naka 51mm na bibig na siya, no? Ngayon, plug and play na siya sa big elbow na 50mm, no? Kasi 50mm yung elbow, 51 tong muffler na stock, papasok na siya. Kung makikita nyo, medyo hindi ganun kalinis yung gawa, no? Pero pwede na, para sa napakamurang halaga, no? Nagpagawa ko nito sa Lakay Mufflers, no? Inabot lang ata ng 300 o 250 pesos. Kasama na yung materyales, kasama na yung gawa. Merong sabitan ng spring, yan, kabilaan, tapos maayos yung weld, no? Hindi sobrang linis, pero maayos. So, okay na yun. Hindi na magrereklamo dun. Then, ang ginawa ko dito is hindi talaga kalkal. So, meaning, yung butas niya is malaki, pero yung sa loob niya, stock pa rin. So, yung sa stock kasi natin, pagpasok doon sa loob, malaking butas, ay, maliit na butas, tapos palaki. So, ginawa ko, nung binaklas to, binaliktad ko siya. So, malaki to, tapos pagpasok malaki, pagdating sa gitna, paliit yung butas. Kaya kung makikita nyo, sayang, di nakikita, hindi gaanong malaki yung bibig nito. Kaya kahit naka 51mm tayo, sigurado ako na pag tinesting natin sa labas to is hindi bulabog. So yun yung gusto ko mga tol, yun yung gusto ko kapag naka-stock tayo. Stock na 51mm pero hindi maingay. Naka-muffler tayo, andun yung performance pero hindi siya bulabog. At ang pinakamahalaga, iwas huli sa mga buhaya, sa mga matatakaw dyan, no? So maganda dito, meron tayong low RPM, meron tayong mid-range RPM. Unlike pag naka-muffler tayo, kailangan natin mag-jettings talaga, nalalakas tayo sa gas kaunti, bahagya lang naman. Pero yon, meron tayong dulo. So dito sa stock na naka 51mm, hindi mong ganong kalakas yung dulo natin, pero meron tayong low RPM, meron tayong mid-range RPM. Meaning, meron tayong magandang hatak, magandang response ng throttle sa traffic, sa open close ng throttle, no? Maganda magiging resulta dyan for sure mga tol. Pero syempre, isa-sound check natin to. Pupunta lang tayo sa gilid ng SM kasi papakita ko sa inyo yung itsura niya kapag nakasalpak. Syempre, andyan yung looks, andyan yung performance, andyan yung sound. So papakita ko sa inyo yung looks, papakita ko yung performance, ipaparinig ko yung sound. So ngayon mga tol, babay na sa mahiwagang lamesa at babay na dito kay stock muffler na dahil ikakabit na natin siya sa ating Z200s. Let's go! Ang kagandahan dito mga tol, ano, kahit naka 51mm na stock muffler tayo, no, tapos naka big elbow tayo, no, kasya pa rin yung pinaka silencer sa ating muffler. So yun yung maganda dito mga tol. Kumbaga pasok pa rin yung pinaka stock silencer. Kaya mangyayari kung gusto nating patahimikan na sobrang tahimik talaga, no, kakayanin pa rin mga tol, mapapatahimik pa rin natin. Yun yung maganda doon mga tol. At ayun na nga mga tol, ano, naririnig nyo yung idle o yung minor ng ating 51mm na stock muffler. Ito yung minor niya mga tol. Narinig niya mga tol, smooth na smooth yung tunog niya at maganda rin ang itsura niya, no? Ngayon bubomba tayo ng kaunti, no? Kaunting-kaunti lang mga tol. Ganun yung tunog niya mga tol, narinig niya, di ba? Sobrang smooth, sobrang solid, mahina, tahimik, pero ayun o, narinig nyo, malilumong pa rin mga tol, may pagkaparami pa rin, ayun o, sobrang solid mga tol. So ngayon lalabas tayo ngayon, tanggal silencer, tapos yung soundcheck natin. So let's go! So ngayon, no, biyahe tayo papuntang SM, no, sa gilid ng SM. Ayan, naririnig nyo, kung naririnig man, no, kasi napaka-smooth ang tunog niya mga tol. Wala siyang kabula-bulabog, talagang sobrang smooth lang. Kumbaga sa alak is banayad whiskey, no? Banayad whiskey! Yeah!
Hindi to takaw huli, hindi to sitahin, no? Kahit humapit ka, kahit bumomba ka sa harap ng mga LTO o mga HPG, no? For sure, hindi ka masisita mga tol dahil stuck na stuck yung tunog. Pero andun yung performance syempre. Kasi naka 51mm siya eh. Kumbaga, meron tayong low RPM tsaka meron tayong mid-range RPM. Ang maganda naman sa ganito, ano, kung mahilig ka sa traffic, city drive, no? Kailangan natin yung torque o arangkada. Hindi natin kailangan masyado ng top speed o ng dulo, no? Dahil nga nasa city drive tayo. So, karaniwan sa city, stop and go. So, sobrang mapapakinabangan natin to, no? Ano? Ang napaka-smooth ng tunog niya, mga tol. Oh, sobrang smooth talaga. Yan, oh, nasa-sample lang kayo, mga tol. Sobrang smooth niya. Nakakahapit pa tayo dito, oh. Gagi. Ang bilis. Pa 70 pa lang sa ating dashboard, pero ang bilis sa kalsada. Nakakaloko to. So yun nga mga tol, no? Andito tayo ngayon sa gilid ng SM, no? So makikita nyo, papatay muna natin si Akaso. Yan, patay na si Akaso. So maririnig nyo yung idle ng ating, ayan, yung ating kalkal na 51mm. So hindi ako nagsisinungaling, makikita nyo 51mm yung pinakakalkal nya, no? So plug and play siya sa ating elbow, no? Na big elbow din. So maganda yung tunog nya. So ngayon bomba lang tayo ng konti, no? Pitik na pitik lang, hindi naman sobrang bomba, no? Tapos ikot tayo, paparinig ko po sa inyo, no? At sasabihin ko sa inyo yung mga nag-gain na performance, no? O yung mga nadagdag o nabawas, no? So meron kasi nadagdag, merong nabawas. So bomba tayo konti, no? So yun yung pinaka-bomba natin, mga tol. So medyo may usok siya, no? Hindi ko alam kung bakit. Siguro dahil hindi ako nagpalit ng jettings, no? Yun lang naman yung bomba, mga tol. So inulit-ulit ko na lang kasi nakakaya pa rin bumomba dito. So ngayon, balik na tayo sa kalsada, no? Let's go! So unang-una kong sasabihin, yung nabawas talaga, ano, medyo nabawasan tayo ng ating duluhan o ng ating top speed, ano, sa kadahilan ng nakabusal kasi tayo eh, nakamaliit yung pinaka-bibig, yung pinaka nilalabasan ng usok. So yun yung main reason kung bakit nabawasan ng ating top speed. Pero in the other hand, ano, nag-gain naman tayo ng ating torque. Napakaganda ng torque niya, mga tol. Medyo na ano na nga yung display, nalilate na nga eh. Kasi sa display niya kanina 70 pa lang yung takbo, no? Pero sa andar, sobrang bilis na, mga tol. Namareno na ako. Maganda naman sa ganito, ano, yung pinakatunog niya, no, yung pinakatunog niya, meron siyang lutong, meron siyang barako pa rin naman kahit papaano, kaya maririnig niya. May pagkabarako pa rin siya, mga tol. Pero doon sa side na medyo ano siya, medyo pa cool kid, no? Yung medyo may yabang lang ng kaunti. Hindi yung talagang sobrang brusko. Hindi siya ganun, mga tol. Ayun, no? Yung ingay niya is ganun lang. Hanggang doon na lang. Siguro kung tatandiyahin ko, siguro nasa 100 decibels o 95 decibel. Talagang sobrang laki ng hinihina niya, mga tol. Tapos kapag ka naman nananakbo ka ng chill ride, nako po, damn! Ninja 650, baby. Ninja 650. Kapag nananakbo ka naman ng banayad, no, yung chill ride lang, literal, no, talagang literal na tahimik. Para lang tayong para lang tayo naka-stock muffler ng mga underbone, no. Grabe yung Ninja. Ang sarap siguro magkaroon niya, no? Balang araw, malay natin, di ba? Balang araw. Anyway, mabalik sa ating topic, ano. So sinasabi ko nga, no, yung tunog niya is talagang mapapakinabangan nyo, mga tol. Siguro kahit saang city ordinance, no. Kahit saang city ordinance kayo magpunta, no, talagang mapapakinabangan nyo dahil sobrang smooth niya, sobrang tahimik, sobrang banayad. Hindi tulad niya na, no, napakaingay na kaya si Project si Pops, no. Lutong eh. Itong vlog lang naman na to, no, gusto ko lang i-share sa inyo na napakaganda ng 51mm na stock muffler, mga tol. Kasi andun yung performance, pero andun pa rin yung sound, mga tol. Talagang kinakain siya ng ibang tunog. Mas maingay pa nga itong mga baby bus dito sa Cavite kumpara dito sa tunog niya eh. Kasi karaniwan pag nag-muffler ka, maingay na talaga, mga tol. Hindi na pwedeng matatabunan mo talaga yung tunog ng mga baby bus, yung mga jeep, no. Kasi ganun kaingay ang muffler na single cylinder. Pero dito, mga tol, kahit naka-muffler
muffler tayo, no? Sobrang smooth na magiging tunog niya, sobrang smooth na magiging performance niya. Again, inuulit-ulit ko kanina pa, wala kang magiging problema sa mga huli sa kalsada, sa mga huli sa daan, no? Wala mga tol, wala. Lalo na kung noise, kung about sa noise yung violation, wala mga tol, wala. Nani? Nagpagawa tayo nito mga tol sa lakay muffler, no? Doon sa banda doon lang, paglagpas lang ng arko ng Noveleta, no? Arko ng Noveleta at Kawit, paglagpas lang doon. Sobrang ganda nila gumawa. Hindi naman sobrang ayos na sobrang linis, no? Sobrang ganda kasi worth the price mga tol. Para sa binayaran ko na 250 pesos, no? Ginawa nilang 51mm yung aking stock muffler. Napakamura na nun. Sobrang solid na nun, sobrang sulit na nun. Wala ka nang hanapin pa kung gusto mo mag-muffler na may tunog tas ayaw mo gumastos ng malaki, no? Kung ayaw mo bumili ng mga Akrapovic, SC Project, no? Saka sa mga yung kasi medyo takaw huli ka na ron dahil considered as modified muffler na siya, no? Magganto ka na lang mga tol. Magganto ka na lang tol, no? 51mm stock muffler. Sobrang okay din naman ang tunog. Sobrang sulit din naman, no? Kaya wala ka rin pagsisisihan. So hanggang dito lang siguro na ako kumapit ko sa part ng video na to. Maraming salamat sa iyo, no? Kung solid viewer kita at like and nanonood, maraming salamat kahit anong mangyari, hindi kita kakalimutan. At kung solid subscriber naman kita, no? Syempre ganun din, hindi kita kakalimutan. Kung bagong viewer ka pa lamang, please hit the subscribe button at ang notification bell para updated ka sa lahat ng mga video ng i-upload ko, ano? Malay nyo may mga DIY akong video na makakatulong sa inyo. So bisita na lang kayo sa mga previous vlog ko, no? Hanggang dito na lang siguro mga tol, no? Maraming salamat sa lahat ng mga sumusumorta. Karamano Vlogs, ride smart, be safe, peace out. At ayun nga, no, big shoutout nga pala sa wala, kasi wala nagpa shoutout ngayong linggo. So big shoutout sa Z200s. Kung naghahanap kayo ng mga sports bra na pambabae, syempre, so bisita kayo sa Z200s. Marami silang stock. Pwede din kayong bumili ng bultuhan, no, sa mga nagre-reseller dyan. Shoutout Z200s. Kung naghahanap kayo ng pang-exercise, pang-jogging, pang-forma, pambahay, no, all around na damit, no, bisita kayo sa Dakila Apparel. So marami sila dyan. Kontakin nyo sila sa kanilang Facebook page. Sa Cavite lang sila, no. Nagsiship din sila sa iba't ibang lugar. So shoutout Dakila Apparel. Kung naghahanap naman kayo ng mga pangpormahan talaga, panggala, pang fashion statement na mga damit, na mga kasuotan, ano, yung talagang malulupit yung mga tatak, no, bisita kayo sa Z200. So kontakin nyo rin sila sa kanilang Facebook page. Tingnan nyo na lang din sa page nila kung available na yung Shopee account nila, no. So shoutout sa inyo Z200. At big shoutout sa Viral World Fam, mga kamag-ano kaya, mga pinsan, mga pamangkin ko. So bisita kayo sa channel nila, subscribe na rin kayo, no. Good vibes lang sila. At last, big shoutout sa number 1 supporter ko, number 1 subscriber ko. Shoutout sa girlfriend ko, magkabati na kami. Love you so much. Out.